Lamot ti. Ang gawin ti, aglamoton. Mangan tayo maninan, kakabsat ko nga inurat, kakaduwak dagiti nararawot nga kakabsat nga inurat. O, anyo man nga dakdaksanan, dahil kay baka rawutan kas kadalamot, o aglalamot kami. Then, o, birthday ni Ubet Vlog. O, nagrarawot kami si ngayon. Madama kami, aglamot. Daya banggar mo isuda na Ubet Vlog. Aglamot tayo pa kakabsat na nam. Aglamot tayo niya kabsat. Ngayon urat ka no. Anyo, dito ayan ne. Lamot ti kwamit toy. Awan ti sinaktan tinako. Lulamot. Dagito to mga kakabsat tayo kami ka. Ay na, tauna yun. Madidakit day tanga sarita. Ate, agtugtugaw ka ito tamat. Agtugtugaw ka tayo. Mga dita baba. Hindi na kanong kaya may pakita titsura ng amangan ka. Tapos na tayo focus. Maulit. Nagbebintas kayo ito pa. Garoon ko niya nyakit din. Nagbebintas ka niya. May gintamangan tayo. Napo. Naimastikuwa. Masida. Dati pinya, dati nagmata-mata nga pinya, at dati bibika, adobo, adobo lamot kakabsat. Aglamot kayo bay. Nakita umay ngayon. Ang gawin mo saan kayo, aglamoton. Nabutan ka, brown out. Happy birthday! Naabulan ni brown out ni kayo. Ay, apple. Hindi ko makain ito ni Iwan ni probinsya na dyan plastic na. Isugot na dyan cake ko ka. Muna! Ang gagana niya pagsupot ako. Gawin na ko. Ikinahawag ko na ng brown out din. Go! Tuloy ang lamot, mga kakabsap. Naglamot-lamot kami lata. Muray, brown out na, mabalil lata. Basta makarawa mi lati kutsara. Maisugubo. Banat mo. Mas na itan niyo. Dabing ka. Tuloy ang lamot, tuloy ang buhay. Aglalamot kami.